Idol, nandito tayo sa venue ng Grand Rally dito sa Robinson, Pampanga. Kaya yan, medyo pupunta pala yung mga tao, medyo mainit kasi dito ngayon. Kaya tayo nakasilong dito sa isang puno. Ayan, nandun sa likod. At nakakuha pa tayo ng isang payong na pinamimigay. Wala naman tayo nakuha t-shirt kasi may mga free na nagpapatatak na free t-shirt printing. Kaso wala akong extra na baon na t-shirt mga ka-idol. Kasi solid tayo, BBM Sara mga ka-idol yan, no? Kitang-kita nandun yung mga maraming tao. Medyo wala pa masyadong tao dito kasi mainit. Kaya papakita lang natin para kung ano yung ganap dito na sa Robinson Star Mills na unit team Grand Rally ng BBM Sara mga ka-idol. Ito may mga nakilala ako na taga Pampanga. Nakasama ko ngayon sila. Ayan, si Sir. Ito pa si Sir. Yung pa si Sir. Taga Pampanga po yan mga ka-idol. Yan, BBM solid. Wala pa tayo na pagtanungan na taga ibang lugar na talagang solid Pampanga BBM. Kaya siguro magiging landslide ito mga ka-idol dahil si BBM siya na yung susunod na magiging presidente ng Pilipinas mga ka-idol. Kaya yan, stay tuned lang kayo, maya maya i-update ko pa kayo kung ano yung ganap dito sa Robinson, Pampanga mga ka-idol. Mga ka-idol, ayan po yung mga supporters ni BBM, unit team Sara BBM mga ka-idol. Ang dami ng mga pupunta dito ngayon sa venue na gaganapin dito sa Robinson, Pampanga. Ayan pa po, pinakita nyo, konti pa lang yun doon sa venue natin sa BBM Sara unit team. Ayan po yung mga papunta na sobrang dami. Ayan, yan, taga Pampanga po halos lahat dyan. Yan, Pampanga. Oh, Magalang mga idol. Oh. Sobrang dami ng mga nag-atin mga idol. Yan, dumaan na dito sa atin. Kaya baka maano tayo dito. Ito, yung mga solid BBM mga idol. Yan. Yan, oh, dami. Papunta na sila lahat halos mga idol BBM. Oh. Wala po bang Lenny dito? Walang Lenny daw ha, BBM lahat. Kaya mga idol, oh, yan, BBM. Halos meron pa yan, papunta pa dito oh. Yan, BBM solid oh. BBM solid. Yan oh. Hindi kami bayad. Oh, hindi daw bayad dyan ha. Oh, abonado pa daw sila mga ka-idol. Kaya yan, papunta pa lang. Yan, mga ka-idol oh. Kitang-kita naman na talagang solid supporter sila dito sa BBM Sara unit team ng Pampanga mga ka-idol. Ayan, oh, solid oh. Sobrang dami ng supporters ni Bongbong Marcos at Sara Duterte dito sa Pampanga mga ka-idol. Ayan, wala daw Lenny dito mga ka-idol, hindi daw sila bayad mga ka-idol. Kaya ayan, oh, papunta pa lang lahat halos. Ayan, kaya ina-update ko kayo para makita natin talagang solid na BBM Sara ang Pampanga mga ka-idol. Na yung sinasabi nila nung nag-Grand Rally dito si Lenny Robredo na solid Pampanga. Yung Lenny daw, sabi yan, Lenny solid Pampanga daw, pero hindi po totoo. Kaya ito, pinapakita natin na talagang Pampanga po lahat yung nandito. Wala pa akong na-interview na taga ibang lugar, pero kung meron man, siguro mga konti lang mga ka-idol. Kaya yan, pinapakita natin yan, no, mga papunta pa. Maya maya medyo mainit, sigurado pupuno yan yung venue ng BBM Sara mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo. Papakita natin, dami pa dun oh, dun sa terminal dati ng Robinson, Pampanga mga ka-idol. Yan, meron pa dun, meron pa mga nagpapa-participate pa mga ka-idol. Kaya yan oh, sobrang dami ng supporters ni BBM solid Pampanga mga ka-idol. Landslide to. Yan, stay tuned lang kayo sa ganap dito sa Robinson, Pampanga. Ayan oh, BBM, makaka-BBM ko yan mga ka-idol. Stay tuned lang kayo dahil ito papakita lang natin yung mga, ayan si Ma'am oh, BBM oh, yan oh. Apalit oh, taga-Apalit oh, yan mga ka-idol. Apalit Pampanga po yan ha. Yan, solid oh. Marami pang papunta, sobra. Yan oh, talagang solid BBM dito sa Pampanga mga ka-idol. Ayan oh. Yan yung mga ano natin dito sa Pampanga. Kaya stay tuned lang kayo mga ka-idol.
ipapakita ko pa yung ganap dito maya-maya dito sa Pampanga, sa Robinson, Pampanga, para makita natin yung mga solid BBM dito sa Pampanga mga kaidol. Kaya maraming ngayon pa, papunta pa hindi pa natin may stop. Ayan si ganda oh, BBM yan oh. Ayan, papunta na yung mga iba. Ito, pupuntahan natin, lalakad tayo mga kaidol. Ayan, papakita natin yung mga supporters ni BBM. Talagang papunta na sila mga kaidol. Medyo mainit, pero gagawin natin to para sa magiging presidente natin dito sa Pilipinas mga ka-idol. Kaya yan na yung mga tao na papunta sa venue ng BBM Unity Bongbong Marcos and Sara Duterte mga ka-idol. Kaya yan, sobrang dami ng mga tao. Ayan o, mga ka-idol, talagang solid. Yan, naka-t-shirt pa na BBM Sara. Yan. Taga saan kayo idol? Guagua, Pampanga po, yun nandito, napapunta ngayon mga ka-idol. Yan oh, ang dami. Yan, sobrang dami na supporters ni BBM mga ka-idol. Guagua, ayan oh, BBM oh, yan mga ka-idol. Kaya sobra, papunta na yan ha, sobrang dami, talagang solid yan. Sobrang dami. Kaya hindi ako makapaniwala sa supporters na ginagawa ng mga tao dito sa Pampanga kay BBM Sara mga ka-idol. Ayan no, ayan, hanggang kitang kita, meron pa dun. Kaya hindi ako makapaniwala sa ginagawa ng mga tao dito sa Pampanga na talagang solid suporta dito kay BBM Sara mga ka-idol. Kaya meron pa doon, hindi pa natin maano, maya-maya pupunta pa tayo dito sa venue mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo para mapakita natin kung ano yung ganap dito sa Robinson, Pampanga mga ka-idol. Kaya yan, stay tuned lang kayo mga ka-idol para sa ganap dito sa Pampanga ng Unity Grand Rally ng BBM Sara dito sa Pampanga mga ka-idol. Medyo maingay lang dito dahil meron mga ganap dito sa Pampanga na talagang pinagandaan itong Grand Rally ng BBM Sara dito sa Pampanga mga ka-idol. Ito yung mga magpe-perform mamaya dito sa Pampanga, kaya papakita lang natin mga ka-idol kung ano yung ganap dito. So, sobrang dami ng tao at saka ganap dito, talagang pinagandaan yung gagawin dito sa BBM Grand Rally dito sa Pampanga mga ka-idol. Kaya ito, papakita lang natin ngayon. Nandito tayo sa dating terminal ng Robinson, Pampanga. Yan, nandito lahat yung mga performer dito na talagang pinagandaan yung pagpunta ni BBM dito sa Pampanga mga ka-idol. Kaya ipapakita lang natin yung ganap dito mga ka-idol. Ito mga ka-idol, yung ganap dito talagang napakaingay. Hindi ko na marinig ang boses ko dito mga ka-idol. Talagang napakasaya ng Grand Rally dito. Kaya maubos ang boses ko dito mga ka-idol. Talagang nag-ready na yung mga tao dito mamaya pagdating ni BBM Sara dito sa Pampanga. Kaya ito po yung mga ganap na ginagawa ngayon. Sobrang ingay, talagang napakasaya. Nasarap ko lang manood ng mga ganito, mga ganap dito sa Pampanga mga ka-idol. Kaya yan o, talagang kitang-kita. Boss, pwede magtanong, taga saan po yung mga tao dito? Malang ako sa Fernando. Kaya, mga ka-idol, nagtanong na naman tayo. Taga San Fernando si sir. Kaya yan o, halos taga Pampanga po yung mga napagtanungan natin. Ayan pa yung mga tao dito sa Pampanga mga ka-idol. Kaya, talagang nagre-ready po na mamaya sa Grand Rally ni Bongbong Sara dito sa Pampanga mga ka-idol. Talagang grabe, napakasaya nito. Kaya mamaya station lang kayo, akong bahala sa inyo, i-update ko kayo dito sa ganap dito sa Pampanga, sa Robinson, Pampanga mga ka-idol. Kaya yan mga ka-idol, ito yung ganap ngayon sa Pampanga. As of now, ito pala yung mga tao na supporter ni BBM dito sa Pampanga, Robinson, Pampanga mga ka-idol. Ayan o,
medyo mainit kasi ngayon, makulimlim, kaya maya-maya mapupuno kasi kaka-start lang ng concert dito ng BBM rally natin dito mga ka-idol. Kaya yan po yung mga tao dito na sumusuporta kay Bongbong Marcos, Sara Duterte unit team mga ka-idol. Kaya yan, papakita lang natin kung ano yung ganap. Hindi natin makita lahat ng mga tao dito kasi wala tayong drone, cellphone lang yung gamit lang natin mga ka-idol. Ayan, ganyang oras pa lang kahit mainit, pero dumog pa rin yung mga tao dito sa Robinson, Pampanga mga ka-idol. Pabayong lang tayo, medyo minute mga ka-idol Ayan napakasaya. Meron pa dun sa mga terminal, hindi pa pupunta yung mga ibang tao dahil nag-ready pa. Maya-maya kasi mga 4 o'clock PM ay sasalubungin natin si Bongbong Marcos, Sara Duterte, mga unit team dito sa Pampanga mamayang 4 o'clock. Kaya ngayon, mga concert muna, mga artista na pumunta ngayon na magpe-perform dito sa stage mga ka-idol. Nandito tayo sa harapan ng stage ngayon. Kaya may nagpe-perform ngayon na nagkakantahan dito sa Robinson, Pampanga mga ka-idol. Mga ka-idol, yung mga tao na sumusuporta kay BBM Sara Duterte mga ka-idol. Meron pa mga papunta. Ayan mga ka-idol sobrang dami ng tao. Mamaya pa yan, kung hindi masyado mainit, lalo pa darami yung tao dito mga ka-idol. Kaya yan, hindi tayo makapunta dito sa harapan dahil siksikan na po mga ka-idol. Kailangan pa rin natin ng social distancing. Kaya yan na wala namang pag-asa. Sobrang dami. Grabe. Kaya update ko pa kayo maya-maya mga ka-idol Ito, pinapakita lang natin para makita ninyo na solid ang suporta ng Pampanga kay BBM Sara mga ka-idol. Kaya yan po ang updated natin dito sa Unity Team Grand Rally dito sa Robinson, Pampanga mga ka-idol. Idol, yung mga ati-atiyan dito sa Pampanga na talagang pinagandaan ang Unity Team Grand Rally ng BBM Sara mga ka-idol. Kaya yan po yung ganap dito sa Pampanga. Nakikita naman talagang solid ang suporta nila kay Bongbong Marcos, Sara Duterte dito sa Pampanga mga ka-idol. Nauubusan na tayo ng boses. Kaya ito, napakita lang natin talagang solid ang suporta dito sa Pampanga ng Unity. Kaya pati ako napapasayaw dito mga ka-idol. Kaya talagang napakasaya ng dito. Ayan may mga giant pa mga ka-idol kita naman. Talagang enjoy. Kaya kung kay BBM may ganito, kay Lenny pa kaya walang sinabi si Lenny dito dahil sobrang ng mga Pampanga kay BBM mga ka-idol. Ayan parang fiesta lang mga ka-idol. Ayan po yung ganap dito sa Pampanga. Sobrang saya. Dumarami na po yung mga tao dito sa Pampanga mga ka-idol. Kaya yan, pinapakita ko sa inyo kung ano yung ganap dito sa Pampanga na Unity Grand Rally. Ayan Bongbong talaga kitang-kita mga ka-idol sobrang dami. Masaya mga tao dito mga ka-idol. Ayan BBM lahat halos. Ano vlog? Ito vlog Alvin Mini Aviary pangalan. Ayan mga ka-idol Kaya napakasaya sa sobrang dami ng tao ngayon. Kaya grabe talaga suporta dito sa Pampanga kay BBM Sara mga ka-idol. Kaya maraming salamat dito sa mga nagsusuporta kay BBM na susunod na Pangulo ng Pilipinas at Vice President ng Pilipinas Sara Duterte. Kaya solid ang Pampanga dito mga ka-idol. Kaya yan, basta update ko kayo kung
kung ano yung ganap dito habang medyo mainit na eh. Mangingitim tayo mga ka-idol, magiging nog-nog tayo dito. Kaya stay tuned lang kayo mga ka-idol. Yan. Na-upload ko, mamaya ma-upload yan natin. Thank you ha. Yan o. Gusto ko mag-shoutout pa. Shoutout po sa mga kaklase naming nakalenig. Nakalenig daw. Ito sila BBM. Hello sa Pila. Ayan o mga ka-idol. Ayan, update ko kayo mamaya mga ka-idol. Mamaya punta muna tayo. Titignan natin lahat ng mga tao dito para maano natin, ma-update ko kayo sa ganap dito sa Pampanga. Robinson, Pampanga Grand Rally Unit Team Sara and Bongbong Marcos. Mga ka-idol, maraming salamat. Stay tuned lang kayo. Update ko pa kayo mga ka-idol. Dami pa papunta mga ka-idol.